si Chopper, lagi siyang kalmado. Ay, hindi! Di ba po may CCTV? Ganda lang ka. Halimbawa, pinara ka ng enforcer. Meron kang violation, di ba? Kapag inumpisahan mo ng, anong problema? Ano bang ginawa ko? Anong ginawa ko? Nagtatawag ka na kagad ng mga matataas opisyal na pwedeng tawagan. Ang starting nyo kagad, ang taas na kagad ng emosyon ninyo. Unlike, ang nilabas mo kagad ay ganda lang card. Ganda lang card. Sir, ano Sir, may mga iba akong kakilalang ganun ang ginagawa. Napakahalaga po ng tono. Tama. Sir, pasensya na. Ano po bang nagawa ko? Yan. Sorry po. Ano po ba yung violation? Yan. Pero pag ang sagot sa amin kaagad ng enforcer, ay hindi! Mali ka! Nagagalit din kami agad. Ito naman, humingi na nga ng pasensya, nagtatanong kung ano, tapos, hindi! Dati nangyari sa akin yan eh. Wala naman akong ginagawa. Nakastop ako actually. Tas may motor na sumalpok dun sa hood ng sasakyan ko. Eh di nalapitan ako ng enforcer. So sabi ko, boss, sinalpok ako ng motor ha. So sabi niya, ay hindi! Sinalpok mo! So sabi ko, ganun ha. Teka lang. Sabi ko, di ba po may CCTV? Nagalit na rin tuloy ako. Maging malumanay ka kasi tandaan nyo, napakahirap makipag-away sa taong malumanay. Totoo. Diba? Kanino ko natutunan yan? Kay Chris Chopper. Diba? Between the two of us, ako talaga yung laging mataas ang emosyon. I'm so hot-headed. Si Chopper, lagi siyang kalmado. Tapos na-realize ko, grabe, walang point. Kahit anong sabihin ko dito. Pasensya na. Tapos kukulangutan lang ako sa paligid. Kasi yun, ayaw na ng drama eh. Gusto na mangungulangot na lang siya eh. Ganon. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.